no, sa manya, lagi kaya pagkanya tingyo pa kayo, sir. Na ko pa kaya sumasagod rin kita, no. Kung sa mga inami, mga kamamasahiman, o sa mga pagkanyami, mga kagami, na ko pa kaya sumasagod rin kita, no, kaya pagkanya, pa kayo, sir, binibyo. Ayaw pagkanya pa kayo, sir, nagyang ko to, soka arisa, soka pipi, kukubo. Inuatigil, ko pa kayo, datara ko takatang yun sa putaw, kapangmula ni Ron, kapipi nga kukubo. Oh, ino mga di, kung pa kaya nan, siguro agama Islam, sa ayan na mapiyan, na mas mugang kaya gurutan. Malit tapat ka. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ito pa kayo na so, di na pipiligaw ko po. Nandun mas baga, naging na nga pa kayo siya, nabag-class tanong ko pa kayo siya, basta na-ibigay nga pa kayo siya, nabag-class ka, hirapuan na, so, ibibita rin na, basta hindi mo magilat ako pa kayo siya, matay ka din, pa kayo siya, magilat. Pamagilat ka. Bagi siya may pera, tumaliin pa kayo siya, baka nagiging siya. Hirapuan, madalagyan din ako, nakapamagilat ka. Sige pa kayo siya, nabibulit na po na kuha, ito, may pere. Nakawala ko din na bila. Na, pagkakita na sukubon, na inisa para magpagutubig. Ngayon ito, mananang ko po, ito pa yung pagutubig, ito ko mo ito. Inisa para mag-yung mo tayo mananang ko po, na pagkakita sa datan, makapagkakita ko balay. Ang pagkakita sa datan, makapagkakita ko balay, na ito pa kaya pilong piyawan. Kapag pilampakan. Kapitan, kapag kaya, pilampakan, ako kung tinta na lebih. Kaya sabab, nagigapulin lampakan na lumiya karabong suotan, napili nga ito sa duplo rabong, nagapakis mga wata na dirong katamdaman tagusukan ko mga lapsira. Nagapakalo mo ito masabag, mananyan ako sabag, na may ka, niya kayo sana, kumelot kami sa ako ba, lagi, huli na, dagawin sa buto mga tao, din na mga taos. Apes ka po lang, pagkiragda, gawin mga kadat, na kadot kami na kubo. Nagiging naman ko datap, natama pa nga din, napalagbibi. Tama sa inyo din makurong na. Kailangan nakita ko yung pirang kan, matatandong. Sukman, sunirong ni Kambo Bala-Balay, pininitong po na isan, dadaro ng mga Kristiyan. Nanisa para ito agama. Kapag sulit-sulat nila sa ngaran, itungkol sa mga tay, sa libang itong-itong, nanisa para ito agama. Kaya po kagumpa kaya kapag alani kukuba, pag-alanin na nakadupol ni Bitawa. Naamay kay Barate, nagyan mo tayo lipungan na durungan sa mga pangayaman, ng mga kuda, mga sapi, pumita ng mga sapi. Nagumpa kaya kadupirato na may gubor. Na nagumpa kaya aladin. Gumpa kaya aladin. Ubas ako magbalabalair, ito ka mga tagoy sa karang, natin ay bumurang, matagong kaso, kaya wapatin, kaya lang may wapat, o binibuta ano. At ito pa rin, sa rancho ko. Wala na maglito. Nandito ko pa kayo. Pasungura Rasulullah, natigukali radhiyallahu anhu, ini pagamanan lang natin Rasulullah. At yun na uwan na kapay niya, tulad na sinitulad sa lima, na naiman na niya na, bawa na kan, ako pamangwan na media, nagpulo, di po pero, mga nakalintara kong pulay niya, manay nagpuntar na magiging. Ini suguto Rasulullah, kapag ito siya mana, kita din ka tinagong bulay, di ka balay, nagtumpa kay mulong ito sa kapan ako ito, hindi siya magpahindi siya para tulama. Islam, Allah Ta'ala, A'ala. Ito din ano, pamakuha na kismagalan siya ribat, nakautul ito, maguli ang matamurin. Pamakuha na di meron ko sa bag, na sindi sa mga, kakata na mga, wala nga, pamakuha na di meron sa bag, na di ko lahat ginawa niyo. Kaya kamatan niya, nasusabot kami na nadiyan kaya, kamatan kami mga, murid, Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Iya semoga mutapan ya Pak Kaiser. Ikadua kinigtan siya Pak Kaiser. Tabi ang makasapulo ko mga inami, mga bubuyami, makamasay man tao. Ino kapakay so kapanalawat ang ulanan sa ig. Gira de tarea piyatataw. Nana sila tangay na no. Na to na mga di. Ato na parunan ng Islam. Kapakay na no di. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah ma ba'd. Gitu ako pito mga nukbuni. Apa pundo sa suwata. Salawat ko na doon, tuwa man na niya napasugid po agama Islam. Doon to asali po agama Islam. Ugay, napamakos naman sa Ramadan, napigo ka, anit ako nakapreparado po agama, kanabanit ako nakapanalawat, nganisan, preparado.
kakabi ka na sulsura mo na manlumpyo ka pipiya. Swaswat ka ko Allah, nabangar pipikiran na simba. May mananin na, doon pa kayo to, galas na nga Allah sa iyong tanit kamapiya. May mga nito ko na tigaan na yung kumasyo na mga oh, mananawat tanong. Abilingad na simba nga ko Allah. Namiya, kayo manan ka sa agama. Nakapakain na mga pawan, iraw na suto na pawan. Ibarat, nga rin, marataro. Nakibukot sa mapiya. Ngayon na uro, may kapipigin na kapanalawat. Okay, ngayon na mapiya. Ino, turimaan ka. At na mapiya, digatan Rasulullah na sa kanya katukuro. Ay siya nga mapasang. O man, digatan Rasulullah na sa kanya maturo. Anamatan. Apa na ba na doon nila? Kanatiro nga. Mana niya nasadya tao di bugog agama. Naliyawan na niya sa kapasang Rasulullah. At ipo kung mapiya, benar na, tiyari mga mapiya. Dahil sa lima na ito, mapiya ito, naki mapiya. O pamako mapiya, adum sa mapiya, simba di katan Rasulullah, sa kanyang katukoro. Wana, mas malaki panagundaman ko, simba mapiya di sa Rasulullah. La hawla wala quwwata illa billah. Ito ang tapan na, o pamako mapiya, natangad nga sa ginang isugulullah ta'ala na sa Rasulullah. Kada mapiya, ninuntan ni sugu Allah na gusto Rasulullah. Kaya marata, ninuntan ni sa paru Allah na gusto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ta'ala alam. Alhamdulillah, pada biya semoga mutai kadua abia anu tanah pakai se. Ima teman, ayat kinektan siapa pakai se katelo na so kabut dia isa Quran. Udina kabut dia isa Yasin, siko di sekaratul maut. Udina siko kesakit. Ino mga di ko pakai itu siko agama Islam. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd la adri. Dia katawa. Ayaw sunami nabi batiakan. Kitab na di matanong sa hadith na mapagar. Miyan ya iqra surat al-yasin lam mutakum. Alin botin suratul yasin ko tawa ko wapat na ba kumiya wapat. Sibo di sudah kalmo ngayon to ka ayalo sa hadith na kedepudan. Okay na dia nga tanong mabuglo to hadith Indonesia baga na dia nga tawo ni sebagyan. Katagandan na lagi mo to hadith mapagra busudi. Allah taala. Alhamdulillah. Kata ibu sa pada pakai se. Assalamualaikum. Ibarat ko o magaya ko sa pitra. Ugay na sumbuganakan sa pitra na sa barangay. Ino, kapa kayo to? Sa pada barangay ibarat sa ano? Doon na miskin sa giya dari payong. Mantakap ko kita nga sa mga miskin si. Sige matay ka, saw pamos ka, pakay namin ng muska. O di nga sa barangay nga, okay na makuli, tupas na kayo ni, tupas na ka. So nga sa barangay, nagkapakay. Kana baro, tindo, so barangay, pagkatay na, siko, ingat ka. Ingat ka. Nabasi ko barangay. Napanutuway na dagang ito sa barangay. Okay na, nga sa barangay nga, doon niya na, siringan ka pa na eh. Naman na yan na, mas malikap na doon, siringan ka. Bagito mga piya makainam. Lahaw-lawan na buti ka binna. Nagawa talaga na, kung pa kayo to, binataral, baka uli nga, so siringan ka. Tipin na mapiya. Alhamdulillah, miya semoga to. Kati po sa pada pakai se. Assalamualaikum. Adna ini idinan akan sa pitra na aden amargasian. Di mana sumugin yang di sa pitra na adna margasian. Oh. Na ayakan badan biaya dan na gyuto din ipitra kanon. Gyuto kang biaya dia kan komargasian. Kasi na ano to, para sunod sa Budapest, sana malawrong yan ibugan. Pumas ako sa Margas. Tigang ko pumas sa Margas, sa pusi ako sa isagad ng Margas. Na pagkadaw to, sinilupin niya nagyaw tayo isagad ng Margas. Inidawag yun ka. O rin, nagyawag na ito Margas, ito tanong yun no. E piya kasi yun sa Margas, yung gina ni Petra ang ka. Ito dun, namanadabon ba yun? Ang takad daw kita na sana ko. Ada mini bed ko no. Ito na nabed yan. Yung masaw sa Margas, mga pamasaw sa Margas, hindi ba yung subed yan? Yawakan siya sa kaganda ng Margas. Mura natin katay, ipitra ang ganda na.
Oh. Na ini ang ito di pa sa Marcos. Susudi ba di ka papato ta na bumiskin na. Ay na pili mga naging sa Marcos ka mashallah tatama ko. Mana na miskin, kaya mana miskin na peso ka kan dagang na malupero kapag makuha na dagang niya sa mga ito ah. Ano kung hindi man dagang sa Marcos, malakita mo no pabakot ka patutan na ba mo pag ka invalid o tangkad mo to si ko Allah Taala. Sabutan. Allah Taala alam. Ayo, alhamdulillah. Tungan niya marag na pa kayo. Pada pa kayo, kinita na si Ustad igira maamam ako na tunay mo tiya nakan ko sambayang. Anta kasi na anakan sobat ya o imam, ba igira petakbir so imam na petakbir ako mambu. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd. So takbir, so pamatiano ng mga sunat, subhana rabbil a'la, subhana rabbil adi, nung istiftah. So lang ng mga pamatiano na sunata. Ako sa mga paralor ng pamatiano ka ito. Tamang takbir, di ka pa makakakamad. Di ko yung mga Allah Akbar, di ka, di ka pa kayo makakakamad. Kaya so, sambayang, nati ko maulama, tira na sambayang na akwa, at ta'abudillahi ta'ala bil aqwali wal af'al al makhsusa muftatahatun bil takbiri wa muftatamatun bil taslim. At ginapambatuan sa sambayang na kasimbanan ko Allah. Sa lang ko mga katuro, agong mga kang galupok matatando kaya nangala na maka pero ka nabagit ba kan kakamad ka nabuto ka betul niya sambayang di rin makatero o di rin maka galupok matatando dataro matando ka teroro so Fatiha di ka pa ibang araw mana sa padyugyub dahil na sumusuka tukog na matatando mo po mananya na sambay na kailan di rin mga tero na umakmom ka na buti nga sulang buti anon sukman so Fatiha na nasa mga naman na may kami liberty na ginansan. Ada mitero na tina nagkapwedingan batian. Kaso bati ang ibang nabatia ka. Sumansupad na tina na di. Kaya surah-surah na pitero yan na supatihan na rokn. Sa mana yan na fatihan na fatiha na pitero Rasulullah na salat aliman lam yakra bi fatihatul kitab. Da sambay yung utawa na dyan bati sa fatiha. Mana yan na ano mitero sa paliwad na mabatia ka. Ada mitero sa di paliwad. Wallahu ta'ala o kagagang ka mabatia ka na batia ka. Sibo man niya na sakatatul imam. Sakatatul imam lagi utak pendekun si mama ibaratnya na alhamdulillah rabbil alamin. Baca nga ro. Cuma patak man subat nga mamo. Kapag makudan na degaian, si ibu dumi ka walatalin lagi so kasak bagus ka baca ko Fatiha na ad na kadegero na kadege na bematas. Kadege o pamakubatin ko sumpaten na di betul. Sabutan nagkapebatan ka ro. Asudihon ka pasad lagi so imam na dindeke ada oleh mata imam na mana tuloy nana fattaqullaha mastata'tum kalak di salah sadi ka tujuh mana beti nga dipati no bingok man beti na insyaallah na bangun dosa so sampai yang anak korek bismillah okay nagipagit kanyo mamisnitak no na yan ada lang ba sa tarawih madagla di tarawih na duni so kanunyo tarawih ra so mga dato di terima na di tarawih lagi mata susah na mereka tumiyak biru si imam na muntut din pandainya na mereka puruguso imam mereka mga gamit demi nagbiru si imam ay baratin na pako kulullah hadirin na sumaburi-puri ayatina badan ya laitani kuntu tura miyak demi milumbat si imam at tidak beruko na minggagal na tamin din rabi ako bubu sa mga naman at tigilan na miyak susambay mo ditiriman ina to kapimbaba kakinibaga ka kurap na ito so Fatiha semua tigiran no dinga ke kamitin dengan nanti untuk ke bagat nakauntod ariyot ka sa Fatiha na terima sambayang kakas sunat kaya mo untuk ke nak nabagat kamitin na adik yung tayo piyagay na nakanagi mo taroko na wala ko tayo na bidang adik ka tarima so sambayang titibo baka kinibaga ka nakako rapan wallahu ta'ala Alhamdulillah. Miyasi magbenang utami alita na pa kayo kati sa pakatulog danon. Alim ibarat po so ini pitra amin na inutang ugain na ad na oras na kubedin po so inutang amargas ino kirimaan so pitra amin. Bismillah wassalatu wassalam ala rasulillah mabad upama ako kaya pipitra ka buka pa pitra na wag no pangutangan na di kan pitra ka na berkapaliwat no pangutang mabar ka paliwat amay ka manayan na wag no pangutang ka mana to na derok ka sebutan nah tadi kan pitra karena berkapaliwat sana kau kan buat teacher ka
Ketika nasukay ka na naman na daw mga pamo ko na pumunta nga. Kabubukul yuto. At tema na niya na matip nyo pa sa nakataon ka juga pamitra tidak pribarado. Mana yan na kailangan na makapribarado kan pepe. Sabutan. Mana niya na pa ko mapungutang nga pa na di nga gagana di kan pitra na barkoto paliyugan. Sabutan wallahu taala a'lam. Bis kita ano permano kami nagiribatan niyo. So miskin, lagi madang la miskin at na miskin ako na di lang paliyugan. Depende. Kung ako sa miskin na nasubra ko panganong kan kay paratian na labi ko sa pitra na mga pitugoy man to na napakaliw napakaliban sa zakatul fitr. Sabutan ada terus sa miskin na gusto pero ba ito na sa muslim magpagagaga mo pitra. Amay ako napakaliban sa pitra. Kenapa kaki tiga ada mana ya? Papabasok ako na ano ari pitra ipapabasok ako palibot terkan pamakuan na kagagama. Allah taala alam. Alhamdulillah, niya sumagubno tang uta pa kayo miyan itano. Kuda pa kayo na anto na ako ni Kukuman o Kap Maulida Nabi. Anto na Kukuman o Kap Maulida Nabi at yung mga madakala makadader pagiran. Miya nga pera na pa kayo. Udah ko lipat na sa mga seminar ko si ko lutut sa mga ano sa mga seminar ko siya. Tapar siya. Na ini pa kayo sirup na ina Maulida Nabi. Yung kalipat. Ginawan na napakaiso na ay pangilog niya na lumani kahalal yan. Pangilog sa makahalalo. Ikilas ka. So, Maulid Nabi na Rasulullah na din sukuun. Rasulullah na din masakasakaw sukilim bawataanon. Danyan may suku. Yakasalian ti sa Bakar na sa Umar na sa Uthman na sa Ali na din na basa kataw kinabum yung Maulid Nabi. Sa mga sahabat na dad, sa miyan biso so tabi'in na dad manami ang Maulid Nabi. Sa miyan liman sa mga tabi'in na dad manami ang Maulid Nabi. So patay imam nabi sa katabi ang Maulid Nabi. Sabutan da takis. Ustad, inobscure na gyud kay Maulid Nabi at ibog mimbut. Aya gina Maulid Nabi na siyanan miya anat si sa Habasha. Si siya man niya na si mga tao sa Habasha, mga Ethiopia, mga Afrika. At agamayran na Kristiyan. Kaya disidiran disakasakaw. So kinimbawataan ko Isa alayhi salam na nakumakanda to so dawla magdawla Fatimiyah. So mga Fatimiyo. Yakanda to sa mga Siya. Siguro kaya siguro history Islam na yakanda to sa mga Siya. Sa mga Fatimiyon na kumakanda to sila na mga Siya na sira ni mimbog sa ginakapulid na Nabi as liyang agirang ko mga Kristiyan sa Habasha. Natama naman ito, nasa dyan yung Maulid Nabi na nga masunod ko Rasulullah, kaya sunod ko nakita mga Siya, asunod nila surat mga Kristiyan. Tanang ito pa nagpagama. O sa surat araw na surat Rasulullah, na ito mga galubok ko Rasulullah, ay may ang galubok ko sa mga Siya. Sira ni Mimbokusan. Naman na niya nagitikiyan, nagyong muta, Maulid Nabi. Na, lagi digan kapawalan, narimara ito, di kasi duka. Naki, pangaplo ito mo sa utarong pintura kagiyar. Miya ka piya-piya galibog, miya yung nakurong. Aduh, miya ka piya-piya galibog, kasi duka. Masya Allah. Di may kamuli doon, napipil ka na sa mga tao. Naki, mapiya galibog, miya yung nakurong. Pero mana ka, as Rasulullah, na ad na mapiya galibog, kasi yung pwede niya nakataw na sa imatawro. Pero mana ka, mas mana kay panaguntaman kung mapiya galibog, adi sa Rasulullah. As Rasulullah na bukulog, adi niya sila sa asuwanan niya na kinimbutan mo, pasok kinisugunan na daw. Lahul. O pa nga kung mapiya ng atan, na di kalipatan Rasulullah. As Rasulullah na mas manipanaguntaman kay manay na simbadis ka. Napamakwad ng mga pipi asimba ng mga galubak ng Rasulullah na guminisok yun kay mananyan ng mga sahabat. At ipamako inipamang daw Rasulullah so dadabiyatan ko kasong sa disiplin. Na ipanagpag yung manakasulod sa lakin ng buta ano. Pamako ay mananyan na padagwagaman. Mananyan na sakta no. Nadita no kung galubak sa mapiya. Ayap pagilay. Anabag pagilay ako simba na subuso niyat. Apiyat ni kapiyaw niyat ka. Nasuniat ama pinagdino pa kape sugal ami ka di misungkat ko kinapit ng Rasulullah. Ibarat yan. Suminga ko sa luho. Pero naka sa luho. Nabatulog. Patra ka sa luho. Natigil na suminga ko sa luho. Na 5 rakat anak ko marasarasay. Abagong nabi. Anak ko marasarasay. Ato nineta ka nun. Mapiyaw marata. Mapiya kan makalala subala sa inog. Yung utan niya na mapiya. Niya pakapin na sugal luho. Uda niya naman pakapiya.
Dan yan mapakapiya kaming duga. Biar tayo luhura, biar lima rakat. Teriman Allah, diterima Allah. Diterima Allah. Apian tunad na simba na ipipikiran. Ay po ka terima ko simba na dua. Paganero na ikhlas. Tula po si ko Allah. Ikadua na misungkad ko kini gulalan no Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ay manalalag ina mo lidan nabi na dengan ganun pagkaka tadan ng upin bubuga ma wallahu taala alam. Alhamdulillah, mara gagas magasang kota Maulid Nabi. 3 pa kayo. Buatan to di gula. Pada pa kayo sa Ustad pa kayo sa ibarat na so half Muslim. Ano sa half Muslim ang taon niya? So half Muslim awata na berpaliwag ko amaian ang Muslim ay ibigay niya sa Zakatul Fitr. So iyan, maana pakapidirampun. Jangan susah mudah. Kapay pergi benda, kapay pergi ke tepi terang watakan gitu. Gitu benda. Wata iya nama Muslim. Hap. Muslim, asal tanu ada hap. Muslim ba? Nabagi merana wana Muslim ka kapire merana wa kapir. Jabutan. Kenapa pergi dino geman lagi dem matau nakas Quran ayat Muslim na merana. Apa sa hadis? Kami ada yang Muslim sama pada tamu Allah. Jabutan. Saya kata Nabi, gubungan miya hap na Salah nakapili mo, nakakabo, la hawla wala quwwata illa billah. Irilatan ng Allah, ipagilin ng Allah na sa mapapadalam ko puso. Na, kapay pitra na kan surat akan. Sadya palibot rakasukang gusto yung na di kapay mga kinang biso zaka. Sabutan, mana palibot rakan sa watak na ya, palibot rakan sa yung di kang gusto Palibot rakan. Adi na ba panoto bugi sa pitra kayo palibot ra kapakas. Sabutan. Pakapitra mo ka. Muslim. Pakaiso na. Basta, may sibag tanong sa Muslim. Ang tanong po niya Muslim? Pabandingan tanong? Sunod-sunod sulimaro ko na kami salam. Ha? Christian. Muslim. Di ngatakan. Di ngatakan sebegini, sini mga ulama. Allah Ta'ala alam. Alhamdulillah. Pada pa kayo sir, mayroon makasagadi permano. Kapag kayo so kamuhadara si ko at na miyatay, mutakan dilo, mutakan pangusya Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah mabad. Upano? Ubani may apya ko siya na diusan ba okay? Bukan isa na lang yun. Na, paano na sukap miyatay? Kada lima kan? Kandiyaga, kanduli. Langon no to, ihisan no to. Doon tamanggalap ko Rasulullah, doon manggalap ko mga sahabat, doon na po miyak ang galap ko yung mana niya napatay imang. Doon mga tabi'in, yung mana niya namin bago. Saka pa, nanumis kita na, saka tawa pa, bigla-bigla di makana. So di India ka, mga patsutungan na niya na miyak kakansyataw, pakaisir ka na. Ya kasimpo-simpo na pakaisir. Ang ni kamangong. Antay pa sa bago. Ano ko tugpangakan? Para ko? La hawla wala quwwata illa billah. Gantara po ka kabaya ka. Para ko miyawapat. Para ko miyawapat ha. Natubabangan mo din siya mas madrasa. Kapag makuging mo ito, nipagamanan ito, naging mo tatamok. Tinagita mo ka na lambot sa kita mo ka kan. Oh, nalabot ka na rin sa iba natin na one-third. Na naman na yan, nabaganyo sa masjid. Dagkat na ako masjid. Kagito doon sa dayo na makatinuy na masjid ang kisang payrong. Adik yung tatiyan, yun namiyaw doon, yun namiyaw pasay. Buda doon. Kanabuto, ranon mo kumiyawapat. Giyutap suno sa badong mga tao. Ay di rin sana ka, napinter Abdullah bin Jarir al-Bajali. Tigin ako na nautos sina at ta'am. وَالتَّجَمُّ عِنْدَ أَهْلِ الْمَيِّتِ فِي عَهْدِ أُمَّ بْنِ الْخَطَّابِ رَضِيَ اللَّهُ تَعَالَى عَنْهُ مِنَ النِّيَاحَةِ. Paano tuloy kay Abdullah bin Jarir al-Bajali? At tigyan na, ibibilang kami tigyan so
kambal sa panganangkan. Ang nakapaka na, mga tao. Katimu-timu kwa dami atayron. Sigo masa Umar al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu minan niyaha, kapag sa niyaha. Ay niyaha, na surasul na pitero yan, yu'adzabul mayyitu lima niyaha alay. Ipsiksa kumiyawapat, kagi mo tayo di ka paniyahay. Na imbisap sedekah kana benih miya siksa, kami kay disuguyem no to. Tina bano kala na mawapat ako na dili makangano, isiksa mo to si kuburian. Sabutan. Nadigat dali makan, tuba kaya Panginoon mga sakit na so tama sa kaya magapwang nga, namiyan nga ako sa tao sa dunia, napisa pa rin sa balas yan, tumuto. Mas mapiyaw to, la hawla wala, adigyan mo tami bugbo kung jagalubog ka. Nangiro ka pa na mapiya, ito ni marataw, kakapaka dyan madaglataw. Nadagdaray man, nakimapiya, at mas mapasa nga di sa Rasulullah. Isabutan, maliwanag, lagi ito sa katanong. Mabasa ko, basta pangalubog ka sa simba. Buo-buo pagilay na kaum ikhlas, inom, yang ganito ko Rasulullah, udah yan mangalubog, na simba ito, na diyan pangalubog ka. Nah, so muhadaraw, sa juga muhadaraw, buwi petajog muhadaraw. O isugaro, na pumagusin ka sa kukumanian, oh, yung mo tako kumanukan dito, di ka kalak, kapya-kapya kaliw, nagyapil nga nga. Nasukaw. Napamakoy sungaraw na di ka pangupagkaman. Hindi ko sung. Kami ang pagka ko bisa. Sabutan. Nagyuta mga panganang kandaw na itang kandaw niya ron. Mga panganang kandaw na nabuto haram. Kaya nasabi na biya ka haram yan. At ito nagigil pa ako bibin. Pag-isirap ano. Ay haram na sugalipot. Na bagi mo ta panganang kan. At nasabi na miya kalumig. Gina panganang na pikinim na haram. Hindi ka haram. Dito na ka pa yung kapag mo. Ay haram na sugalipot. Bida-bida sa haram. Ad na haram ma'ayni. Na ad na haram bisa ba? Ay man na nagdibagin na yung paginando. Kaya na na napugipito na itong mga panganang ng sana langon haram. Pamako na may subuli sa pinipot ako. Alabod niyo. Kana ay haram na sugalabok. Nadito galabok ka. Ilantan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala. Sabi, nalita ko sa tabon. Nakatatanong yung pepakaisya. Basta, anam yung pantag, nagtibangan ka. Kenapa tomiyabang ka, nasubra ka sa restaurant, miya ka sa duwa, tapos namiya ko sugur-sugur o, na mas malap, sumiya ka na ka di sunitabang ka. La hawla wala quwwata illa billah. Okay, namapasat yung gawinan, namititido sa maguliyari. Katiyo na kayo, kaya miya nitabang ka, miya penukan ng utang. Tabang ka ro, sa pera, na di ka dengkel. At may nga nga natrasawa rin na pakang sugu-sugu. Na makao-makao na tigil, dada ka tapo nun, kayo suwi mo sugu-sugu, at imuno na mo niyo. Ito mo ito, adik yung utamin dumyanin nga, di pagkaurak ka kadagakan. Apitibo ba ka, kapristo orang ka kiram. La hawla wala quwwata. Ay madagalam, irakwan na, ad na pa kayo siya, kasabag. Ay napirap, ndaw ka, di kami ka. Kayo na nung kadagakan. Ay man ay na, kagagana, kang ano doon. Baka na siguro yun siya na restaurant, na restaurant ano ron doon. Adik yung utamiya ko mga kaya patagan, na piyag doon kiraman, na miya manong beli siya rin, mag-iis ka. Allahu Akbar. Doon niya na kiso kaya patagan, doon nakatabami. Sekarang buat doon iyan, na numis kita, sekarang buat doon iyan, di ka pengimpuruan. Kaya tiga, dia gawa siya, maka di ka na rin niya. Allahu Akbar. Itu bagi mata order kam na dicari salungan number na siya mana sa ito ko burap siksa siya man. La haula wala quwwata illa billah. Wallahu ta'ala. Alhamdulillah. Niya simago po na to. Wala sa noon lang kay gurutan. Pada pa kayo sa kalisi na so kini sa parang tukang galubog sa mafia. So kini sa parang tukang galubog sa mafia si ko ulan-ulan na sawan. Ino to kapa kayo to. Dataro ba na rugo ba nagisuka kuwing na ini sa pailang isawan di nakabuling ikuwalay kay di ka pa kayo sa buling kaya pantagon na sawan. Ino to super no mga kuwan. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd. Gino naman nagkakanan na ginasawan. Banda bida tayo sa kapita ko sa masiyo. Ay may nagkakapagan siya kung mangarap na sa safar. So mga marano arap na sa safar. Ay nakapidatan na siya kuwing-kawin naging utasi ko Ramadan na kaya tagyaman na metalo Syawal benda next na pag-improve ng Muharram kuwan si pulang wano ulan-ulan nakapakay yung di kawing-kawing sa mga tao
apian tulad na ulan-ulan. Dabo sa di pemalianan. Inunta ko Ramadan, amay kasutaw na diyan nagkagagan na ginawa niya. Maliwa betul, ibaratnya sekadar tu na mikawing ano, katakan kap, dia kagagan na ginawa nga. Nabi ako, nami ang galupag kanubun sa mana yan na di mapesiku kami pita Ramadan, nami ni tamang nga. Kaya ibig sa pumusan ka na Ramadan, nasa sa timang nga sa ulan, nami bulat talaw lang, pagkabi ka na kapang mo sa ulan na tunutunog. May ni tamang nga. Napamaku at kagagan man na ginawa nga, nanti kawin nga, no Ramadan. Dabo problema. Ay mana yan, sa kawin na bepian itong na masa, na kepakai, dabo tatandu ulan-ulan. Allah Ta'ala alam. Kita pipikan ng mga tao, tira na dabara kayong usapan. Kita wata nila miya kape, kadit na bumiya katiro. Osto na sa mga Arab, huni, nasa safar. Napiakabat ano to Rasulullah. At yung Rasulullah, nabadan dabasan na man nakisusumpa to barakat, siko'y man nasafar. Galipakan, siko safar. Kaya man na yan, nasa Allah, makatutangan ko lang. Datang ang musawal, so Allah tayo makagigiri-giri ko lang. Katanya kisumpa to musawal. La hawla wa la quwwata illa billah. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, biasa membenang pada pakai so. Imatang mana pinagdan siya pakai so. Sundige so katirwa o pumba biasa Quran. Sadaqallahul adim siku oras kaya pakapasadian. Ino kapakayo to. Ako siku kapaka hatam ka. Mati ada tarang kaya ko kapapantagan ng Ramadan. Ibarat na miya ka hatam ka. Ino makapasad ka mati ya so Quran ada 2 rud. Siang bertanya sebagai masih begitu doktor. Ini sebagai doktor, saya mau ta doktor Faruk, saya mau ta firman sadaqallahul azim. Kemudian lagi mau ta kabar Al-Quran, nanti sadaqallahul azim. Nanti doktor ada terus agama. Yang ada di agama, nana butuh di gambar Rasulullah maaf saya baca Al-Quran nanti ke sadaqallahul azim. Doktor agama. In short, timbang. So pasok ka pamang ni makakatam sa Quran, baratin na miyak tumatan, miyak katamat ka no sa Quran, para na pumangni ka no so du'a ul khatam, pang nisiko ka khatam sa Quran, na sunnah to. Sunnah. Mana na sa tumat sa Quran sa masjid na makakatamat sa Quran, asi komentary na pamang ninyo to. Sabutan. Maliwanag. Allah taala alam. Ayo, alhamdulillah. Yes, magpuno to. Imatang mana pinagdan na pakai sa Assalamualaikum Ustaz. Adna sakataw ataw na miyasad sa isa ka gentang inisid kanian aya pitiro ya na tarimangka kasad ka o mga panabinabiyan. Kaya sagutan na to. Sad ka ko ng mga panabinabiyan. Na, ato na, kapakay ko na to. Nah ini ada umat mga malaikat. La haula wala quwwata illa billah. Sud ka na para sa ginawa nga. Nung sumbatan ng mga nabi. Daw tapakasal to sa agama. Daw tapakasal ko lang agama. Wallahu ta'ala a'lam. Dia kata na apa nabi nabi karena gue sad garo utang sad garo kepakai sad garo mangaro ira dia tare buka na di medali petatawa kita sad garo mangaro na ba arwah Tetaro batusan. So, ano pa? Ito sa kanya iso. Nasa ba na? Ini mana ka dulu tuh? Pero kita ka para pakarek kita. Mas kita na yan. Sa mga sahaba, naigilan na miyaw patkiran, na disid ka sa miyaw pat. Nakanabiran ko kwa dadabita nira. Pakisisa. Na okay ta pasid kaya naman na nabagitab suda nakatimu-timu. Yan ito. Bigyan mo tadi ay ka pa nakita ka timu-timu kap niyaha. Napa mo kay barat yan na ninindangan ni ko mga seringan ka. Dito problema. Dineta ka kapiano ito sa mga sahaba na dito nilalapakan. Sabutan, okay na ba nga lalayo na manipotay na tigagil? Sabutan, na. So, pansugat to sa nadad na kaya pasuluto ko agam ay salam. Uli na uman Ramadan na tigan na kisin ka ako. Para ko mga arwah, kanabang mga arwah.
Itu tu ni mana arwah? Dari mana arwah? Arwah dari. Mana Arabi kan arwah, nganiawa. Naba arwah. Itu namanya bagi na arwah. Allah Taala alam. Lagi tu dia biar bisa digasa mga arwah. Maway, ini kita ila amada kani kapit sa mga maranawa sa kapag na ino kailan ko paganat. Pecak pitir na ribat na ito tumakin na kay arwah kay ama. Ano isang mapagripang makin si ama ka? Masya Allah. Pamana so Isa alayhi salam na dijin katan so kulo lan sekarang tiga di kan dia mak isaksi patay pumakin si ama. Mas pumakin arwah kay ama. Mau pat so tao na di bakali sinapamuyan. At ipo mga pagkali ako na may kami na pangako na pupulang mamasang mga karang usuna. Kaya niya lang yun. Bakong pangaliw. Sabutan na doon. Din pa ka na doon. Ebog kung gano'n na pangako maparatian. Nasa mga limu Allah. Pamako baradusa. Paratian ko Allah. Nasa mga siksa unumong karang usuna. Allah ta'ala alam. Alhamdulillah. Kati sa pudapakay sa nainom ya kada kalo. Mapayakap ko kami kong mga sumagkaw. Ino ko pa kay igira apdalakaw ta na pugubdasta na maumas sa wakto na udita kubatali na dita din pugubdas na sumayang tadin. Hindi pa kaya pa kay siya. Ikadua pa kay siya. Ino ko pa kay asong magayrakan sa pitra na ayaw kumabu mugang sa pitra. Exchange. Oh, exchange. Kaya pa ako kita. O di na ko pa kay aso di pugsumbuyang ugay na dipusa sa kepakaya pegang sa pitra dipsumbang na dipusa na ino guti kepakaya pegang sa pitra ikatulog ka pakay siya. Nah, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah ma ba'd. Maganda ta pakay sa na ano to? May gabdas ako puno sa walay. Yang mas waktu may sumbang ako nagito na gabdas sa nagkapakay. Api apa gitu ni apa desa ko 5 waktu sampai nagkapakay. Ubed niya sunat natajudidul upo kaya sunat naging tuman waktu na magabdes ka. Sunat uto nabapaligan. Kaya na mga kudigan pagabdes kaya pagabdes ka na sa timan nadad na mo problema. Api apa si ko talong gawin nagitid niya abdes ka may kadid ka batal. Sana di mabatal babu. Mana niya na bubulgab na namatanga di ba ka to? Tiga suaya. Mana ini maliwanag. Nah, ikadua pa kayo sa exchange gift. Oh. Tiga gabil kayong ares sa kabil kayo magajupitara na. Mag-exchange gift tao. Ano ko nung markas. Dito ka pa kaya may kapiti ba ba? Kami ka dati ba ba? Parang yan na, bigyan ng masa, niniyat ako na, bagamos ka. Niniyat ako mabuo, niniyat ako mabugan ako nga. Ora, inapatan niya kang bala ka. Atay sa pitra ka. Ano mo pitra ka ini? Namindu wala ka no, na din na problema. May ka lang ano kapapatutan sa pitra. Manalang ano miski. Na nagpapakay. Amay pangaligan ng kapapatutan. Mana di ka kapapatutan sa kito, na di ka kapapatutan, na di ka kateyakin, na di ka temang. Na dito ka pakay, invalid, utangkan buto ko Allah. Dahil dyan dayo, mabtubot kasi ko Allah Ta'ala. Sabutan. Okay, nahitan doon yun, no? Kalipat na may manoy. O pa nga ko ibaratan na may kasumbing tanong sa buka, nadaka sa Petra, no. Implima so, Petra ka, taka di ipaliyo, implima. Lupi kasimbayangan. Iti Peter Salih Al-Fawzan, Allah yahfadhu. Wallahu ta'ala alam. Kasi nagdetero naman doon na ito na kuno to. Kapag na umanipagin na gan. Nawato ko niya sa pagkaganda, kapag nagagan. Barat yan, may kasumbay nga tao. Ada mga kapitra, may kasumbay nga tao. Na miyalik, miyadas wakto niya, natunay sunyan, liyon ka di. Okay, na milyon nga, itaza kami, bugay nga na makaptubat ka pang Allah, rak sa istighfar. Kami yadas wakto niya. Butan, giti man na niya nagkaswayan. Allah ta'ala alam. Dipsambayan. Basta kaya dipsambayan na dengan kisah zakatul fitr. Magiging kira Rasulullah tuhmatun lil masakin. May pakatapan ron na sa mga miskin ko mga Muslim. Ato na pitirutan ako dipsambayan. Kenapa Muslim? Sabutan. Di ba na kasambayan may? Pwesta ibaga ko to so sambayan, mamiya kadag lama pa din naman ng kukuman.
Dahil kang pangaulan, kami ako na di ko sin makasumperuman. Mga ko na namiyagayin rakasan. So di bayang na di kan susumbalian. Papa ko na Christian sila sumimba di sa manok. Na namarano sa dip na sumimba di sa manok. Yung utang marano na haram susumbalian, naging utang Christian na halal susumbalian. Ano to Ustad? Kaya so Allah na piyak halal yung tanong sumbali o mga Christian ang gusto mga Yahudi. Kadang tanong pakahalala so sumbali sa lakaw ruwa tawag na ba mga Muslim mga kafir na so paranawag na ba di sembayang tunay agama niya. Gabi niya nagama murtad. Di sa ubak na bahalo sa sumbaliran. Nabutan, madakali ko kuman nagidip sembayang apiya kay luti. Apiya ko si dinya kasoy. So Rasulullah na di periguun, di kepanan, di kepan, di mananya na sembayangan, di pelepeng, kung mga lepeng ng mga Muslim. So nakikidiyo, ipetak. At niya kapiatan ng pagambaw. Abi kati mga lama membaw, kebinasan sa mga tanay pelepeng na diyan ka minilepeng na di mananya na di pembaw. Lawan sa kapanandiyan, hindi ko kumuno agama. Ano to hindi ko kumuno agama kataro tupad na kanapa Muslim. Jadi sa pagpagilan na dipsembayang masusakan nun, manusia basta dipsembayang at tumadi ng sembayang yun bagkawapat. Ano to? Pag ito man nakapsembayang yun sa masjid, pag ito di kasyaksingong Allah Muslim. Berarti na mete si Duterte. Niya ka mas mga maray, nawi doon yun ay sumigan sa masjid, sembayang mo. Di ka ba kaya kasyaksingong Allah tala Muslim? Ito sa papasura-sura tingnan, di ka pa iba sembayang at Rasulullah, di ka pa iba kapanan, di ka pa iba ligur. Sabutan, ay taran bin na sudip sembayang panambayang. Gabay ka mamasa-masa doon sa bayang mo. Sana ka, paano ba ka tutudog ka armalay? Yung simbayang ikaw, kustot na gawin. Nakipigan na, bismillah, tanaro. Sina, mati. Ipotay ka man, natin na siya ka. Bang choice. Hangin ako na, dito di manggulaw na. Manabuto, piyang musa. Managpagil lang ang maging ito. May di man batay, ginatiri lang awang ba? Di man eh. Wallahu ta'ala. Alhamdulillah. Kati so kuat. Benda gimuria pakai miata rimamiyo. Salam dadusakan ko kiata rimaakan apitra apirak. Apitro akan na mastaran bisumargas na siyang kaiyan kagito kunden apirak ipitra. Bismillahirrahmanirrahim. Mana lalag na mali lalag. Bona pawal. Tiga dia terima sa perak, na tiga tari mga duman. May taglian ka. Napama ko ibaratnya na doon susuko sabutu. Doon da sabuti ang agama. Saktan mga madlapit ko awang. At ko mga tawa normal da sabuti ang agama. Apa yang pagusin na binyan ketarima. Adna taon yung ketarima. Adna taon basta da sabuti ang agama. Napa yang pagusya de pipi ya. Na dinyan terima. Kaya siyempre, mapasanga di sukuran. Hindi ka ganyan. At iplawanan kamu, mapasanga di sukuran. Naisuan ka, nakuha nga na itapirak. Naskadi pa masang sa Marcos. Kadi pa masang sa Marcos, yang nakuha. Ititaranpi. Para makaato dagi yung mutol sa katiyan. Namay mga nasabutian, ustad, na tiga belingan na kaya, di nang kuha. Mga nasabutian. Pati may kaso nasabutian, ay pumangdaw. Na ay pamanilalag, na tiga belingan, di rin ang kailangan. Dito mo tiruang, may ka nasabutian. May pangadasabutin na kailangan lagi mo to, hikmah. Tarimangon ka, di ko pigipawan. Hanggang nabanon may asunto ka. Tarimangon na sa ibang masa Marcos. Wallahu ta'ala ala. Kapag sa batang, kumata pa kayo. Ibarat, napasisigupan. Nabunin ni pamasa sa sigupan niya. Bismillah wa salatu salam ala rasulullah mabah. Gimo ni po niya pa kayo. Doon natirima na pa kayo. Para may tusudo siya. Kuan. Amay kasutaw, bisigupan, nakataon ka na, bagan ka sa perang na tigin ya, patalo kang pakiti. So, di na, siyempre, niya kadaros niya ako sa tlutiman na petra, pinang perak, naisad na rin ka, ano ito na, bisa ka rin. Kung maugiti, kiti niya na, dingan bagi sa petra, kapit-di ka, kisubata ka, Pati Allah Ta'ala wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la tata'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Pamagugupagan ko mapiyan ang kalak ko Allah na ano pa magugupag ko dosa. At ikatawan ka nagpagagat na sumudgat. Di ka pa kay.
Mananya na dingon began na sa Marcos, kanya ni panigupan na Marcos. May toko budak iyo, nalagoy dadang, ngare. Mananya na dingam gisa pira kamay kapagusap niyan sa Marata. Sabutan, pagitipagin kang mudi sedekah, kira ko na sudi sedekah na ipagkatan sa sedekah niya, ini pipi demian, importante ini sampai. Kadu mudi sedekah. Mana pagin kanyo sumbugan niyo ron, wallahu taala a'lam. Jangan buta mana. Jangan lupa kayo sa nagapay sa rin isang bago, insyaallah. Kaya tangan mo to. Balasan mo Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, ano ka, di kami buat ya, di kami pusing bago. Na, ko ano, tumataras tanong, di pantag si ko kamundo ta sa kaya mga number, di palatikan, kami ko, nakita kawakan, Kami ako tanong number, na number 72. Number 72. Kaya kawan sila. 72.